last pick na yun. Parang napa-thank you siya ng malala dun To be fair, I think no matter what, kung ano mang lumabas na XP pick dito for Apbr, they would have gone for the Valentina either way. Para na sa Federer Strike. And it's also just a hero that can tango against the Cho. Compared to other mages, parang si Valentina yung pinaka-safe option mo kapag may Cho na kalaban. Kasi pwede siya makapaglaro. Kahit Hylos nung babas nun. Okay, thank you. Glory spotway din kami. Yes. So, yun. What a beautiful draft na nangyari dito. Again, another Apbr game for Lord JM. Yeah. Siguro comment ko lang sa export pick, even though it's a straight up answer against the Baksha and the CC, it hits two birds with one stone. True. Ang dilemma mo was binigyan mo ng leeway yung Haret na mag-take over dito sa game na to. Kasi if baka kuha ng magandang tempo dito yung Twisted Minds, I don't think the Xborg's gonna be a big of a problem. Scary pag nagamit na yung Last Insanity, parang okay, Yeah. game na ako. Tapos in-amplify mo yung presence ng Valentina. So this export pick has to pay off for Apbr, honestly. And so far, ngayon papasok muna tayo on to our game number 2 na kung saan mayroon tayong new adjustment pagdating sa heroes. But still, on to the same map, Dangerous Grass pa rin para sa game number 2. Ito, I think this was gonna be a very enjoyable game, especially sa ating mga gank-heavy na lineup para sa Twisted Minds. More grass, more fun, for sure. At ngayon, more fun para kay Sean. Na-mention nga ni Midnight that you would want a mid-laner hero na mas okay yung mobility. Hindi makakompromise kung sakali may chase down or shake down. At ngayon, dito Wonder muna ang pupush through nila MP the King. So, I guess dito naman sa game na to, on the bright side for Apbr, baka malilesen din yung, or for Twisted rather, malilesen yung mga invades na ginawa kanina sa kanila. And maybe that will kind of make it more even, at least until the mid-game. Pwede. Yeah. I mean, even if Apbr does decide to invade, pili ko walang pake yung Twisted Minds. Considering na sila yung nakabaksya, meron silang Gat at Katya. Ang ayaw mo mangyari dito for Twisted Minds is yung outright potential ng Apbr na may nanggugulo sa jungle dito ni MP the King tapos si James Pangs kinukuha yung kabilang side. True. I think the worst case scenario as well for them is yung tumatakbo sila tapos sinahabol sila nung apoy. Those are the things that they really have to watch out for. So, in other words, wag hayaang mamiesta sila Lord JM at si James Pangs. Pero Ano nangyari dito sa lane na to? Ba't naka-freeze to? Dalawa. the beauty of what Lansu and even MP the King was attempting to do earlier, no? Tama ka. So, ang ganda ng pandada dito ng Twisted. Yeah, buti buti na lang talaga may incentive for roamers to go to side lanes na naka-freeze yung wave kasi may extra 40% na makukuha ang gold and XP si X-Nova while clearing waves. Pero ang masakit doon is nauna pa rin talaga nakaalis yung CC versus the export. At ngayon, mauna rin nila makuha ang unang pagong ng laban. So for Apbr, hindi pa natin nakikita yung sudden change pagdating sa kanila. Grabe din yung XP differential ng dalawang roamer natin. Yung si Kaloy, spotted niya kasi completely. Yung Apbr, mas lamang talaga siya sa level. Yeah. And you're getting more resources. Kasi yan yung advantage ng yung silip. Yung mga heroes ngayon sa meta na kayang sumilip sa jungle ng kalaban mo. Kasi laking XP kagad dun eh. Kaya ngayon, sisilipin mo nila, committing the Wave Dragon para Purify here para kay Nosha. Lilipat bigla ng target onto Aqua. That's going to be a great first blood para kila MP the King. Si Kaloy, parang pang sure kill na lang. Pag hindi pa nakatakas to, ewan ko na lang talaga. Yeah. Medyo, excuse me. Yep. Medyo malaking wish yun na hiniling ng Apbr. Yung masipa mo yung Haret na may Purify into a Federer Strike. But Or still, at least you would want to at least try to burn the Purify first sana. Kung sakali. Kaso parang napabuti pa para dun kay kay Nosha kasi sabi niya, okay, dyan pala tayo tumatarget. Lipat lang siya ng sights. Actually getting the first blood. At ngayon, bandang goal pa rin ang mag-iisipan ni X-Nova. So on to Kaloy, Revitalize activated. At andyan na naman nasagas sa habol nila Nosha. Taking down X-Nova in the process. Ganda ng ginagawang coverage dito ng Twisted Minds. Di nila iniiwan yung isa't isa knowing na capable silang lumaban as 3 to 4 members. Lansu to. Last Insanity. Pero patakas lang muna para kay Lord JM. Lansu, Lord JM pala. ang laya doon sa taas. Kasi nakikita mo si Lansu sa minimap malaya. Sarap ng buhay nung CEC, men. Grabe to. Parang Sarap, parang wala siyang kalabang export. full plate, halos. Buong plato. Ano yung suplado siya? Sabi niya, andiyan ka na pala? Sige. Usually, yung lane na yan, bad trip kapag CEC kasi hindi mo ma-fast clear yung lane, hindi mo kaya yung export. Or clear cut, tatakbo ka lang.
Siya, wala, tumambay. Pero walang, di mo talaga yan, di mo mapush yung lane yan ever kapag may expert kang kalaban. Kaya medyo nakakagulat na may wave pang naiwan yung CC. Lansu playing hero talaga in ways that we could only imagine. Pero nagre-reflect ka na ngayon sa laban. At ngayon sakto pag-respond ng pangalawang pag-onga. Aga-paga dito ng 4 members of Twisted Minds. Sakop na sakop. Maganda advantage for Shizu. But still, MP the King will be able to secure the second turtle. Balik tayo dito kay Lansu. Nakakapagod na to. Walang kumukontest dun sa CC. Every time nakaakyat yung Lancelot, trip ni James Pax yung lugar na yan. Pero ito yung trip nila. Ex-Nova. Makakuha ng wave na Dragon na to. Kaloy para revitalize ang sagot para maka-survive. Aabot pa rin. Yung last bits of Synchrovision para dito kay Nosha. Sa gata pa rin. Magla-layer pa ng Avatar the Guardian. Taken down Aqua. Double kill para kay Nosha. Oh my goodness, di pa tapos. May feathered airstrike pa mula kay Sean. This is chemistry. Camera from Twisted Minds, yung rotations, yung mga attempts, yung agenda dito ng Twisted Minds. Sobrang clear kanina. MP the King, umiikot siya papunta sa may likuran. Nung nag-flicker si Aqua, napakabilis ng AOG mula kay Kaloy. Actually, pinapanood ko nga, para silang, parang gear ng relo. May kanya-kanyang trabaho talaga sila. Si Sean, andun lang sa baba. Si Nosha, chill lang. Yung iba, dumadive. They got the tower without any casualties. Well-oiled machine ngayon at Twisted Minds. And they are a killing machine na umatake ngayon. Even James Banks with multiple dashes ay tila ba nahihirapan humanap ng target. Yung pakiramdam dito ni James Banks, kanina pa niya tinatakbuhan yung Twisted Minds. In fact, parang ayaw nila magkita sa isa't isa. And unfortunately, this is just gonna be a lot worse for Apbr kasi nasa window na ng Twisted Minds na kung saan pwede nilang samahan yung Haret dahil mataas na yung damage output dito ni Nosha. So grouping up is one thing that they actually desire. True. And iiwan lang nila si Lansu sa kabilang part ng mapa. Pag nag-group up sila, syempre hindi din makakapita si James Banks. Ang laking bagay, 0 pa rin si James Banks so far on that kills. You kind of expect it dahil ang una din ng members dito ng Twisted. Yep, and 0 din siya pagdating sa objective take. Kasi sa ngayon, ay tila ba hindi man lang siya makalapit. Even Lansu is enough to shove them away sa vicinity ng turtle. Very important talaga yung mga pre-turtle na silip at pre-turtle initiations Pre-turtle na silip, you know? Yep. Ang dami naman. Xnova? Oh, pero ang ganda na naman yung kick na magagaling dito kay Xnova. Kaso pa lang yung damage ay hindi magiging sapat. Instead si James Max pa ang natalian doon. At ngayon matatali na naman sa sitwasyon na hindi makakakuha, hindi makakontest ang Apbr. 3 straight turtles para kay MP the King. It's also a good choice na instead na ilalaban nila, nag-disengage na lang sila kasi may libreng pagong sa harapan nila. They saved up the EOG of the God at Gacha. Now they're still in fighting shape, by the way. Pwede pa nilang kunin yung top lane. Actually, sobrang kalmado ng Twisted doon. Hindi sila nag-full engage. They did not commit their ultimates para hindi din makaabante. Apbr. Grabe no, si Sean mismo yung humaharap doon onto Shizu. Grabe to si Sean, man. Superstar talaga. Super rookie. May last insanity din siya no? Super rookie mula sa Twisted Minds. Solid. Grabe no, the man of the hour. Hindi na, the man of the match talaga ngayon si Sean. And now for Twisted Minds, you mentioned medyo tahimik kasi mas disciplined version yung ginagawa nila ngayon na ganitong mga pagsilip sa Apbr. Hirap din mabante kasi you can see if you are feared, pwede din makancel yung feather airstrike mo. Kasi si Aqua din, hindi din makaabante. They cannot defend yung Torre sa baba. And they're just taking what they need. At ngayon ang kailangan talaga nila is more the numbers, even forcing out the last insanity kay Lord JM. Yeah, ito yung sinasabi ko kanina dahil yung selection dito ng Apbr, wala silang way to answer the Harith. The mere tool na meron sila is yung kick from Xnova, pero may purified din kasi yung Harith. Allows Nosha to just play this kind of game. Naku, naabot pa si Aqua. Wala na rin flicker to. But gradually still makakasurvive, pero hindi makakasurvive yung Torre sa gitna ng Apbr. Hindi ito biro yung feather airstrike usage ng Aqua dito. Kasi pag nadunggol ka, cancel na yan. And there's so many things that can cancel it. Yeah. Masalamat si Aqua. Walang flicker yung Valentina kasi naka-purify si Sean. Pero kung sakali man, still, laking info para sa Twisted Minds na reachable anytime itong si Aqua. Kaya kailangan mo na lang talaga mag-stick together as a hive. By the way, ito si Lansu, yung mahiya. Kanina pa naiwan sa kusina. Ang yaman na ng CC. Nananahimik no? Pa-third item na siya, pa-oracle na. Yung CC. How do you take this down if you're AP, friend? Parang ang question na lang dito rin kung saka sa Apbr, hindi na si Lanzo parang how do we somehow gather up the courage and network that we need
para maging enough man lang na makalabas tayo sa base din. Well, obviously, one of the answers there is dapat maximum farm si Shizu. Nabanggayo lang sila. Oop. Pero kita nila. Okay. Sandwich play. Pero mukhang para sa Twisted Minds, katulad sinabi natin kanina, it's more on the discipline, cleaner plays. Unless really necessary, hindi talaga sila nag-overextend. Pero ngayon, necessary din na magpasok nila. So, layering it up with the AOG, wala mang tatamaan. Pero enough yung formation nila para hindi mapalapit dito ang Apbr sa Lord na kinukuha ni MP the King. Sabi ni Lanzo, pre, sabi ko, northbound eh, southbound to dumaan eh. Kaya nga eh. Grabe yung maneuvers niya doon. 1v3 yata siya doon for like 30 seconds. Pataas yung phantom execution, bababa yung AOG. Okay Imbis na lang. paganyon, Hoy! paganyon! Cancelado! Pinaging out to Shizu. Pero mukhang ito na yata ang kanyang katapusan. Kasalawang posisyon! It's going to be identified and go big left insanity! Nagbabagsakan na ilang mga HP bars dito for Apbr. Wanna chase down para sa Twisted Minds. Rasos na masama talaga sila sa last insanity na binigay kay Valentin. Dangerous talaga ang grass. Dangerous. MP the King, basang-basa niya kung saan nakapwesto si Shizu. At ngayon, nahihirapan na lalo ang Apbr sa kanilang depensa dahil may Lord pa silang po problemahin mamaya-maya lamang. Pero ito pala ang kakarapan nila problema. Tanggal agad si James Banks! Bawas na yung million moves ng Apbr! Sila Hansun. Puntikan pa si Aquan sa yo-yo lang. Grabe, 8 ba ng level na talaga ang farm na naabot dito ng Twisted Minds? 8K sa kanilang lamang. And sabog na yung Holy Defense. Lord is down though. Yeah, may minion ratio sila however sa may top lane. Rumoroll pa si MP the King, di ba sila tapos? Okay, Lord Jem kanilang pipiliin. Nailatag naman yung Feather Dissect pero mapapag-flicker out doon si Aqua. Iniwasan yung AOG pero hindi sila makakaiwas sa nagbabadyang panganib na hinahain sa kanila ng The Minds. Grabe yung chemistry ng Twisted Minds. The moment na nakita nila yung Feathered Airstrike mula kay Aqua, nandoon yung AOG. Even though na-dodge naman ni Aqua yung talon nung Gatot Kacha with a flicker, naging enough yung kanilang window para patumbahin yung Torre and also zone away the frontliners of Apbr. Pero malaking commit yun ha. Na-dodge nila yung AOG tapos walang casualty para sa Twisted. So, so far, they can do that play again. And maybe this time around it will hit. So Apbr right now, they're looking for the win condition. Pero babalik tayo doon sa CC Midnight na sabi mo nga, paano mo babawasan to? Paano mo ba haharapan to? Wala silang solusyon dito sa Wala nga. CC ni Lanzo. Kasi sa totoo lang yung matchup na yan, nagmamatter lang sa laning stage if you're able to control the CC. Pero right now, yung laro dito ni Lanzo, kahit di niya pansinin yung Expert, actually wala siyang pake dyan. Ang pake lang ni Lanzo dito is mag-dash, magtali, mag-setup ng AOG play for Kaloy. Quite potentially yung Lancelot tsaka yung Granger sana yung mahuli ng tali niya. Pero honestly, kahit sino na at this point kasi Kahit sino na? nasa base na eh. Kumbaga, basta bumalik kayo sa base nyo, okay na yun. Kasi ang gusto lang naman ni Nosha, walang nakatayo sa unahan niya. Mga galanting tito eh. Turo mo kung sino gusto mo. Turo mo kung anong gusto mo. Sabihin ni Lanzo, Kaloy, sino? Sabihin ni Kaloy, kahit sino! Sino siya, hampas bato lang ng bato. Diba? And it really reflects yung na-establish nga agad na na-lead dito ng Twisted Minds. Even on to our kill score, 0-6 tayo 12 minutes into the game. Ayun, gamit yung conceal. Okay. Will there be a chase? James Banks trying to find the opening pero nagulat siya. A wild Lanzo has appeared. Wala na. Nice try. Empty. Nanood yung Twisted Minds sa Predator Strike, may fireworks display. Tapos sa Libreng Lord para sa kanila kasi in-exhaust lahat. Ginamit yung conceal, ginamit yung Predator Strike. And unfortunately, again, there's just no catch from the side of Apbr. Kaya naman, medyo comment talaga ako sa Apbr doon. I mean, they tried to go for something. At that point, hindi pwedeng harapan. Kailangan try mong gawa ng gulat factor, pero hindi na yan sapat. At this point, 8K gold lead, ang hirap din timurin yan. Yep, and somewhat heartbreaking talaga ito for Apbr considering that they had the fighting chance nung laning pa lang na binabanggit ka ni Midnight. Pero it came down to Twisted Minds just totally twisting out the game into their favor. At may Lord pa silang kasama, mamarcha sa taas. Might be a big push ngayon para sa Twisted. And this is actually still a defendable Lord. 13 minutes. I think Aqua still has some good firepower. Nakuha naman yung Glowing Wand and of course Divine Glaive. Yeah. Good wave clear pa rin. Ang importante, again, wag ma-cancel. Kaso, problema ngayon,
Ay, hindi pa nga lumalapit yung Lord pero bawasan agad ang kanilang mga buhay. Lansu going head-to-head on to James Banks. Na ngayon mapipilit na mag-back away, committing the AOG as well para dito Oh kay my Kaloy. goodness. At yung Sipa na magagaling ex-Nova ay magre-result on to a kill. Kaso nga lang, ang kinikill off ngayon ng Twisted Minds ay yung pinaka-bases. Inisimot ang mga miyembro dito ng Hive. At kahit si Shockbreaker. ex-Nova ngayon, makakasurvive man. Pero marami silang kinumit Loka, Loka. para lang makasurvive. Pero Nosha is knocking his sights onto the tower, taking game number 2. After